kalaman nga dili nimong makaya nga ikaw ra ato kanang dungagan. Pinagi dinhi sa programang Kini ang imong suliran. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. Kauban ang dili tantong bantog nga magtatambag sa radyo. Kuya Helen. Kuya Helen. O karon, ani ana siya. Ani ana. Yes. I'm here, mga hingala. Nibalik ko. Nibalik ko may hingala. Actually, wala po ko nihawa. Na naman ko diri. Kuya, unsa na ang internet makauna? Mahigala ko ang inyong Kuya Helen og ning orasa. Magpadayon ta sa atong tulumanon kini ang imong suliran suluha. Si Kuya Helen, ang pinakagwapa mahigala dinhi sa Visayas ug Mindanao. Ang mo reklamo, ang mo angal mga higala, suyaon. Bueno mga higala, niya natagkaroon din sa pagbatbat og sulatampo. Ato tulumanon gyatod kinato sa Power Cells Herbal Capsule, tuldukan ang mga sakit pagtumar og Power Cells Herbal Capsule. Dunay upat ka ingredients. Garlic clove, cayenne pepper, cinnamon bark ug mustard seed. Kining upat mahingala sa taas nga panahon sa daghang mga henerasyon na pamatud-an kini nga makaalibyo, makapalig-on usab sa atong immune system. Mapalit kini mahingala sa mga nagunang mga butika o mga pharmacy sa tibuok Pilipinas. Oy, ato diay nga pasalamatan mahigala walay lain kundi ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahigala nagbaligya kini og mapuslang kay mga butang. Sama sa lamang loob, dunay mga dinuguan, dunay mga atay-atay, mga small and large intestine, mga igot-igot, mga papait, mga ingana, mga higala. Labi na ilang dinuguan kay lami kuno kaayo. Mapalit ka na mga higala sa Takoy Restaurant. Ang Takoy Restaurant kita kini sa kilid lang gyud sa punerarya ning atong syudad. Ano na, 3D na monitor? Oy mga higala, ha? Ano yan nakaroon ta sa atong sulat? Ito sa atong sulat mga higala. Kato na ning abrihan, dunay balita ko naman nga lang, dunay usa ka doktor na pusilan. Sige, unya lang to, dawato na during sa tungwan. During sa tuwing tambag portion, ha? Okay, nadi mahigala ako ng ablihan ang itong sulat. Ayan. Oy, ni ang mga higala, giingon din sa atong sulat mga higala. Hulyo 24 dos katawa mo ko sa katubangan. Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayog katahuran kanimo Kuya Helen. Itago lang ko sa pangalan nga Nadine. Kuya, usa ako ka dalaga naa sa hamto nga pangidaron. O kuya, maulaw ganyan ta ko magpadala sa akong suliran din sa inyong tulumanon kay kawang kuya DJ man ka. Apil mo kuya, nag-ipon jud ko og lakas ng loob ba. Para lang jud kuya nga
Para lang yun nga mapadala nako ang akong sulat diha nimo. Tungod kuya kay ang involved nining sulata. Usapod ka DJ kuya. Ang akong uyab DJ. Itago lang nato sa pangalang DJ Harmless. Ay. Kuya nga, basta hangtod karon wa pag yung ko makamove on sa kasakit sa kong gibati kuya. Aron ninyo masabtan ang kuya ang mga panghitabo. Kini tabo ni sa lain nga istasyon kuya o dila na ko i-mention kuya, palihog na lang kog usab sa ngalan sa istasyon. Kay para dili pod siya maulawan kuya basig na pa siya karon sa radyo. Gani mao ni mga panghitabo. Philippines. This is the new breed of radio for news, music, entertainment. Oh yeah. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito ngayon si DJ Harmless. Dito sa Z100 FM. Kayo'y nakikinig sa umagang ito? At kung kayo may mga suliranin sa inyong buhay, sabihin niyo sa akin, ipadala ninyo at ating babasahin. Kung may mga problema kayo ngayon sa inyong mga sarili patungkol sa pag-ibig, sabihin ninyo sa inyong DJ Harmless. Okay, may caller tayo ngayon dito sa ating palatuntunan. Tatawagin natin. Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog? Okay, may caller tayo ngayon mula sa Canturatoy. Isang caller natin. Hello? Hello? Yes. Magandang gabi sa iyo. Hi, Teacher Harmless. Yes. Magandang gabi sa'yo. Yes, magandang gabi sa iyo. Ano pong pangalan natin? Ay, Inday Gracia. Inday Gracia. Yes. Yan, napakaganda naman ang pangalan mo, Inday Gracia. Ano yung may problema ka ba sa buhay na gusto mong hingin ng payo? Actually, meron. Ano yun? Kasi yung boyfriend ko may iba. Tapos, hindi ako makamove on kasi mahal na mahal ko siya. Tapos, siya yung... Ibig mong alam sabihin, na. ibig mong sabihin, iniwang ka ba? Opo. No, kawawa ka naman. Alam mo, may papayo ko sa'yo, Inday. Ganito, kung iniwan ka man ng inyong boyfriend ngayon, huwag mo siyang sundan. Huwag mong sundan, huwag mong habulin. Ay, bakit po? Alam mo bakit? Isipin mo na lang yung sabi ng Jollibee. Sabi niya, ang mga bagay na pinaglumaan, ibigay sa mga kawawang nangangailangan. Ay, bayo. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and you will. Well, give it a check. The time right now is a minute after 10 o'clock. Beautiful evening sa inyo lahat dito sa Z100 FM. DJ Harmless pa rin ang inyong kasama ngayong gabi. We have another caller in the line, and this program is brought to you by Adobe Photoshop. Adobe Photoshop, making the ugly beautiful. At ang programa ito ay hatid din sa inyo ng Oh, tell me that you've had. St. John Funeral Home. Your failure is our success. St. John Funeral Home. Sa patay kami nabubuhay. We have another caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Oh, magandang gabi. Magandang gabi, DJ Harmless. Yeah, magandang gabi. Sino po sila, sir? Pedro. Pedro.
Anong problema ni Pedro? Actually, malaking problema to sa aking sarili. Pedro, sandali lang. Mukhang I can't imagine now na dahil sa boses mo, medyo siguro malaki kang tao, matangkad at macho. Nag-gym ka ba? Actually, hindi naman ako kamatsuhan pero may kagapuhan lang. Wow, that's nice, that's nice. Ano yung problema mo? So, teka muna, Pedro, ano ang problema ng isang gwapo? Isang gwapong katulad mo. Yung mga gwapo ba, nagkakaroon ba ng problema din? Napakalaking problema to DJ Harmless. Kasi, gwapo nga ako. Pero yung hilig ko naman, gwapo. Ano? Ang gwapo ka, tapos ang hilig mo ay gwapo rin? Ayun nga ang problema. Harmless, I love you. Butang eh. Alam mo pare, sa amin sa Iloilo, ang pomelo, kasing laki ng timba. Alam mo pare, dito sa Maynila, pinapatay ang mga mahahangin. Ha? Ganun ba? Naman, pinapatay nga eh. Actually pare, ang pomelo sa amin, kasing laki lang ng kalamansi. Ay! Okay kayo! Kasabay ang pinakapaborito nyong radyo, Brigada News FM. Okay kaayo. Onsay, okay. Perfect okay, ha? Days have made me older since the last time that I saw your pretty face. 1,000 lies have made me colder, and I don't think I can. Well, check your time. It is now 8 minutes after 10 o'clock evening. Sa inyong lahat, my name is DJ Harmless. And ngayon may caller tayo sa ating linya. Hello? Hello, DJ Harmless. Magandang gabi sa'yo, TJ. Well, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi sa'yo naman. Mali yung Tagalog ko. Magandang gabi naman sa'yo. DJ Harmless. Nalang ko question para sa imo, ha? Well, question? Siguro, kinanglan nang i-explain mo na sa ko, kung unsa ang imong problema. Well, DJ Harmless, nga ni manggut ni siya. Doon na magugoy boyfriend nga si Darwin. Darwin. Yeah, Darwin. Speaking of Darwin, namagi ko yung mga friend ng mga Darwin. Manakit yun yung mga babae. But anyway, may I know soon the line, please? Itago lang ko nga Nadine. My name is Nadine. Nadine. What a nice name. Nice po kayo mong voice, Nadine. Thank you kaayo, DJ Harmless. Gisakitan lang kayo ko kay ako lang nahibawan nga. Duha da mi sa kinabuhi ni Darwin. Duha da ni Mitch. Mitch, okay. Ano sa pinahita po? Kada bang bisa kumon lang good nga kanang magduha-duha og uyab. Yeah, medyo kwan gyud kay nangingana. No? Dili na mayon nga ang trabaho. How I wish nga matabangan ko nimo karon, DJ Harmless. Well, ingani lang ni siya. Nadine, kailangan mo na talagang mag-move on sa buhay mo. Okay? Kasi alam mo Nadine, ang buhay natin ay parang life. Yan, di ba? It's so hard, parang bato. Kailangan mo lang mag-move on. Isipin mo na lang, marami pa mga lalaki sa
buong mundo. Lumingon-lingon ka lang sa palibot mo dahil marami namang mga lalaki na mababait. Kagaya mo ba? Ha? A sort of. Sana naging katulad mo yung magiging boyfriend ko someday. Ha? Are you serious? Yeah. Huwag ka mag-alala. Well, mga kaibigan, babalik tayo mamaya sa ating palatuntunan. Medyo na carried away ako noon, mga kaibigan. At sa ulitin, ito ang inyong DJ Harmless. At, medyo nawala tayo doon, mga kaibigan, ano? Anyway, this is my show. At ulitin ko, my name is DJ Harmless. Dito sa ating palatuntunan ng Dear DJ Harmless. At masasabi ko lang, hindi ka na ba masaya sa buhay mo? Bakit hindi mo subukang tumira sa bahay ko? Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I take up too much of your time. Box is a ring for your oldest. She's my everything. Kuya, All that I know is it would be such a relief. kung makadungog lang siguro mo sa iyang tingog, kuya, mahusos gina inyong purol. Soon I'm hoping that Grabe, kuya. Grabe kay ko ka. Basta, nakapaminaw ko sa iyang tingog, kuya, niya sa iyang advice nga, maragwa ko ilami ko, pero inakuan ko ba, kuya, baka na mo automatic gani mo na-relieve dahil kuya, na-relieve. Pero tininduta akong paminaw, kuya, sa dihang nakadungog ko siyang advice, kuya, nga bisag mubo lang kayo. Gani, kuya. Kanunay nagyo ko nga maminaw sa iya pirmi nga magkakuan siya. Mag-istorya siya, kuya, unya manhawag ko sa iya, ana. Gani usa ka gabi niya na, kuya, naminaw na pug ko sa iya, ha. marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. Scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. Magpaabot-abot lang ko sa kuan, uy. Sa kanyang program ni DJ Harmless. Ginahan kay ko maminaw sa iyahang manggod pa. Pag siya naroon, pakusgan din ako ang radyo. O, na siya na naroon ba? Broadcast station ng Mo request ko niya. Mo request ko sa iya. Ay, salamat ko kayo. Nana si DJ Harmless. Nana siya. Hi guys, welcome back. Sometimes, life isn't always as bad as it seems. When you're depressed and you check into DJ Harmless Show, we guarantee that you walk out with a smile, or we'll let you kill yourself. As we know, life is worth living, but if you're not happy, well, we understand. This is DJ Harmless. Oops, meron tayong text ngayong gabi. Meron tayong request. Subukan natin i-play ang ating request ngayon. Nag-feedback tayo, ha? And, we have a request right now. A song from John Legend with a song called All of Me from, from Nadine. Anyway, here's the song for you, Nadine. Oy, giplay gid niya. What would I do without your Nalay, giplay gid niya. drawing me in and you kicking me out? May untag mo kuhan siya ba? May untag mo text siya sa kuha. No kidding. Ay, text ko, be please. Down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Ay, may nag-text na ba?
nanay ni text akong iPhone 5. Masang ko ni. Hi Nadine, this is DJ Hamles. Oh, nag-text ako. Oh my goodness. What I'm gonna do? Sabatan ako. Nadine, relax lang, Nadine. Relax lang, please. Siya ba niya, replyan ako din. Replyan ako, be. Yes. What? Oh my goodness. Oh, na-reply din siya. Nadine, pwede bang matawag later sa imo after my show? Of course! Bayo! Replyan ako ni be. Replyan ko ni, yes. Replyan ko ni, yes, sure, why not, coconut? Replyan ko ni, why not. Textmate na good me. Oh my. Bayo! Dahan lang. Pwede bang umibig nang hindi nasasaktan? Pwede bang pigilin ang pusong nagmamahal? Nangangarap na sana'y malaya ka, di makatulog sa gabi. Sana ikaw ang katabi. Oh, dahan-dahan. Kuya Helen, grabe gid akong kalipay, kuya. Nga, ako siyang naka-text me. Ni-text siya sa kuya. In fact, kuya, nanguyab gid siya sa kuya. Wala gid ko maglawom, kuya, ba nga si DJ Hamles nanguyab sa kuya. Grabe gid akong kalipay, kuya. Super talaga. So, mauto, kuya, siyempre gipahambog na ko siya sa akong mga super friends, ana. Oo. O gani, kuya, mo ni mapahitabo, nakikita ko sa akong friend nga si Nishi. Uy, Day! Ay, mali pa hindi kikakaryon, ay! Of course. Unsa man nakalipay sa... Okay. Guess what? Unsay? Kaila ka ni DJ Harmless, right? Yes! Alam man. Uy, tigpaminon ko siya. Ano naman? Kabalo ka ba nga? Wala ko kabalo. Pabala ko, Bing. Guess na lang. Textmate mo? Yeah, sort of. Pero di na siya mao'y nakalipay. Yung dili. Magkita mo? Dili sa pag-guess. Ayun sa magdiba. Uy, patuloy po dyan siya. Uy. Kuan. Dili ka masuko. Ay, hindi na ko ba? Kami na. Anak ko. Kamu na. Yes, dai. Uy, kasurti ni mo. Uy, niya nakita na mo, anay. Ay, wala pa. Yes, na may pag-asa. Ayaw pag-iluga. Bantay ka lang. Ayaw pag-iluga kay... Bito, ka saan lang naging kamo? Gabi ila. Ala, uy, sa to pa. Nana, may minute sa Ricaroy. Oo. Teksan ako siya. Pag, abi mo, sweet ka, ayos siya. Alam no eh. Kaya kabalo ka. Pag 5 minutes na may, ginaw niya, hi baby, happy minutes, sorry. Ay, God! Okay kayo. Okay. Berting okay ha! Ay, ano masarap. Mabuang ko. Okay, Kalais. Only Bardock got 98% in your exam. Yes! Sabi ko na nga ba eh. Ang tali-talino ko talaga. Buti pa mga classmates, umuwi na lang kayo sa bundok. Magtanim na lang kayo ng palay. Because the rest are 100. Ay! Okay, kayo!
Helen, pero yun akong inlaba sa akong boyfriend nga si DJ Harmless, kuya. Isag wala pa ko kita sa iya, kuya ba, sa personal, pero grabe na yung ko ka-inlove sa iya, kuya. Kaya sa picture niya, pero mo pong gwapo hapon, oy. Pinakuan-kuan pa ng buhok ba, pinakumpay-kumpay po. Lukdo-lukdo po ng kumpay, bitaw kuya, kanang nipis bitaw sa palibot niya, maragalukdo kumpay. Ganahan kay ko sa iya, basta ganahan kay ko, kuya, si Antingog pa lang, ana. Bisag unsa na lang ma-imagine ako ang hitsura niya, kuya, oy. Kaya di mabud siya, kay busy mabud ko na siya kung ako siyang hagaron, kuya. Unya, kuya, yabot na gid ang panahon nga magkikita na gid siya sa kuha. Ug mao ni mapangitabo, kuya. Magkita ko numi sa plaza. Sa plaza pagyud, kuya. Kita ni mo na. Sa boses na hinahangat ko, ikaw talaga ang idol ko. Hindi man doon sa plaza magkita ka rin. Asa man ani si DJ Harmless, ha? Hindi man ako siya makitaan. Wala man pa'y gwapo nga naglingkod-lingkod diri, oy. Ako number 1 yun akong pangitaon na siya ang yamang yung kagwapo ba? Mabaktas-baktas ko sa unahin. Imurag na may gwapo ko niya, oh. Siya siguro niya. Excuse me. Oh, hi. Murag si DJ Harmless. Ikaw ba si DJ Harmless? Harmless ko pero di ko DJ. Dili. Excuse me, saday ka. Kuhan ko dari, DJ Nitor. Bayo. Excuse me na lang, oy. Asa ka ni si DJ Harmless? Asa ka to? Ang nguyab nga gwapo nga DJ. Maglakaw-lakaw na lang ko sa unyahan. Grabe man po ni ilang dalan rin, batuon kaayo. Tubig, ma'am. Tubig. Sorry dong, wako'y kwarta. Bayo. Excuse me? Doon na initawag na ako. Murag mauna ganing tinguga ba? Excuse me? Murag mauna ganing siya. Akong lingion, akong gwapong uyab. Yes? Uy. Ay, mo na yung itsura. Bayo. Excuse me, ikaw si Nadine? Oh. Kinsa ka, technician ka ba nga gisugo nila? Bayo. No. I was Harmless. Lahit mo niyang naong. What? So, mulakaw na lang ko. Marag, wa man kay gana makikita sa kuha. No, ikaw cute, baby. I'm sorry. Kulang ko ka ng siguro na starstruck lang ko. Bayo. Mo ba? Sige, sure. Tara, magmerienda ta. Tara. Sige. Lahit ba niyang itsura? Uy! Bayo! Ewan ko ba kung bakit type kita? Di ka naman gwapo. Kahit malayo Uy, Helen. ko. Kung unsa ka nindot ang tingog, nga na pagkabali ang naong, kuya. Huwag ko mag-expect, kuya, pero kinilaging mahigugmata, kuya, kay siguro sa permiro lang to ba, marang nakurat-kuratan lang ko ba. Pero nadawat naman po na ako siya, kuya. Nadawat naman po siya na ako. Gani, kuya. Nyabot niya ni ang panahon nga nahatag na ko tanan sa iya, ha?
kuya, niabot ang panahon nga. Harmless. Nadine. Basig imo kong ikaps, ha? Unsa? Wala. Ay, nahinay lang. Hinaya lang ko ba? Ay, kabala ka kay... Inahinay rin. Kinunsihal niya akong tirada na ko. Ay, kanindot sa iyang tingog ko. Pagpiyong na lang ko, Bi. Payo. O, nga nung nagpiyong-piyong man ka. Ganahan lang ko makonsentrate ba? Sige lang, padayon lang diha. Sige. Ako bahala ng tanan, ha? Okay? Sige. Ikaw bahala tanan sa ko, Harmless. Ganong kayo ka. Naka-drive max ko. Mau ba? Harmless. Ay, harmless. Bayo. Unsa ka na? Unsa ka na imong gipagawas nga dumpol? Gabas ni gabas. Gabas dumpol? Sige daw. Gabson ko nimo. Oh, gabson ta ka. Ani, Ay, grabe. Ay, hinay lang. Yung kahinay lang. Hinay lang ba? sige, hinay lang. Ano? Ay, grabe. Oh, sige. Sige, nice kayo. Ay, naku, harmless. Sige, Debbie, paspasin daw kamay. Okay, grabe, nani. Oh, kuya, nani. Payo. Grabe kayo. Wala na ikon pa na. Wala na ikuyaw pa. Wala na laing style. Naraki niyo. Ay, dok. Ay, grabe mga makadok-dok o makagabas. Uy, minsan pa na diha. Wala na eskwala diha. Payo. Wala na eskwala. Kini ba? Oh. Armless. Kuhaan na lang ko. Kuya, medyo yung pagkawiwi sa kong kalag ni Harmless, kuya. Kuya, gini ning DJ, kuya, oy. But you stay so cool. Mama Lukita, my Spanish Harlem Mona Lisa. Nindot mong mic, no? Nindot mong mic. Ako na po ni Harmless, be? Oh, nindot kayong mic ni Harmless. Oh, hi. Katako sa mic. Yes. Ay, naku, agad na mong microphone, Bill. Hello. Hi. Kinami may video kay Ani. Ay, Bill. Kuya Helen, every now and then, mag-video cake ko, kuya, while siya magabas ako, Mag-video cake ko kay mga DJ, nindot kay Mike. Gani, kuya. O sa kadlaw ni Ana, nakikigistorya ko sa iya, kuya, kay doon na kay mga di maayong nadunggan. Unsa? Grabe good. Oh, unsa? Unsa mo nang gisulat sa script? Unsa? Payo. Nangutan na lang ko kung tinuod ba nga nakailaing uyab.
Oh, may. Abi ni mo, kami mga DJ, nakuha na gid mi sa mga mo, nakatatak na gid sa mga nga, daghan ko na yung mga uyab, pero, kanang tanan diha to na mga na-link lang na sa kuha na sila. Pero, nalagi magtawag si Mohog, baby. Baby? Baby? Baby. Oh, siguro, kuha na sila. Kanang, they are sweet lang. Sweet lang sila towards me. Mao ba? Naman ang kuan. Mauna kuan sa mga DJ. So, ayun kabala ka kay, even though my crush is 1,000 but my love is only 1. Di magugugustuhan doon ako yung mga kahati, good. Masabi ka, hati? May manag... Oh my goodness. Tungaon mga ng chipon cake. Ako ba ka? Pero dili ka chiffon cake. Love na ka. Paminor ko na din. Abi mo kung di mo kagwantang DJ mo uyab, bulagi ko. Oh, sa? Ingana ka sa'yo ni mo? Oh, amagod ako marag... Wa magug kay salig sa kuagod. Abi mo sa gugma, kinanglano na to ang trust good na. Mo gini entrada diha. Payo. Ikaw lagi di magiging mo gamit og trust. Oh, ayo lagi ang lahi ang istorya na din. You know what? Okay, dili ko playboy. Dapat lang, kay dili ka gwapo. Oh, maninood man lagi ka. Payo. Pero, tama siguro nag-iingon sa uban. Nga, DJ good mo. Naagit sa iyong pangalan na nagaguyab. Unsa? Unsay pati mo ipasabot? DJ, daming jowa. Na din ha? Nainsulto na ko si mo ba? Sige, karon pala na yun. Cool off na ta. Ha? Cool off na ta. Mga 1 year ta mag-cool off. Oh, harmless. Gihatag na ko si mong tanan-tanan niya. Anaon pa ko ni mo. Ha? Unsay gihatag ni mo sa kuha? Unsa na, mixer, microphone. Tagaan mo ta ka. Cool off ta. Cool off ta. Di ko ganahan. Kuya Helen, gisakitan kaayo ko kuya. Ing anak lang kaisi para sa iyahang nga magbulag ni. Ing anak bigod ng mga DJ kuya, damig yung jowa. Naglagot kay ko kuya maghuna-huna. Abi ba na ako kuya og ang mga gwapo lang ang mga, sa una mga gwapo lang ang mga palakiro. Karon bisag dili gwapo, palakiro gyapon, Jose pa. Lagot kay ko naguna-una yung kuya. Naglagot yung ko naguna-una sa akong uyab. DJ pa man unta sa radyo. Nagmahay ko kuya. May pa nga akong giuyab na lang na ako sa una si DJ Romols. Balaging ato lang to siya pero ato na yun to ba? Kalagot ha? Kinsa nga DJ? Isulat! Payo. Si DJ Doc. Si DJ Doc Darwin. Payo. Kuya, tabangi ko ninyo biyon sa angay na kong himuon, ani kuya. Dapat ba nga i-give up ko ni akong gugma sa iyaha kuya? O dapat na kong ipadayon ang akong gugma sa akong uyab nga si DJ Armless? Please kuya, tabangi og tambagin taon ko ninyo. Maluoy in taon mo na ako. Inyo mo nagtatampo? Nadine. Kataw, anak! Hoy! Ikaw pala madalas magnakaw ng nyugo, ha? Ikaw pala? Bumaba ka dyan! Una. Nahuli mo na ako. Nanggugulat ka naman eh. Kung mahulog ako dito, kargo mo? Ay! Okay kayo! Power Sense Herbal Capsule Barangay Kapit